welcome to the vlog. Magkapis sa inyo lahat. At dito ko sa kwarto na ako. Nagpahingan ako guys. Karoon ko kabalik vlog eh. Video call yung dito ko sa kwarto namin. Salamat sa mga Chris pala. Ayaw mo. Kaya niya nakikita yung kwarto ko. Tingin natin yung kwarto ko. Wala ko nang arrange ito ko kaya po kabalik vlog. Salamat guys, salamat subscriber. Nandito ko sa guys, mura ko buwang ngay bro, mura ko buwang ito ako naman. Pahinga guys. Salamat subscriber. Sakit ka hindi ko kulang na ko. Salamat subscriber. Salamat guys. Kawantok naman ako guys. Salamat guys.